Hey guys! And for today's video, ang gagawin natin ay magre-review tayo ng isang product sa Shopee at i-review ko kung sulit ba yung binili ko sa Shopee. Malalaman nyo kung ano yun in 3 ba yun? 3, 2, 1. So, bago muna ang lahat ng kaalik-alikan, mag-review muna tayo at nandito nyo naman yung packaging ng Ninja Van ay maganda naman. Yan, tingnan nyo yung pagkaka-open na yan. Atat best, atat na atat. So, nakita nyo naman, mayroong bubble wrapping, yung aking blow dryer, hair blow dryer. So, nakita niyo naman, pinapakita ko pa. Ayan, bubuksan ko na. Ayun, gusto ko lang buksan gamit yung mga kamay ko. Pero ayaw po mabuksan. So, hahanap tayo ng gunting. So, ito na guys, meron ng gunting. Charan, charan, charot. Tapos, bubuksan ko gamit yung gunting. So, yung gunting po namin ay napakatalim. Yan, kitang-kita yung kataliman ng gunting namin. So, yan na po. Sinisigurado ko pong mabubuksan at ayan na po. Nabubuksan na. Tapos, pangalan niya ay CPLA. 100 watts. Watch ba yan? So, yan na po. Medyo hindi maganda yung carton. Tupi-tupi na po. Kasi po, negros pa po ako. Tapos, galing Manila. So, open ko na. So, ganyan. Yung laman sa loob. Akit. Bibig. Bibig po. Yan ng blower. Yan. Napakita ko. And also, the blower itself, meron po siyang nakabit na wire. Siyempre, alangan naman. At foldable po yung blower. Ngayon. So, color pink po siya. At, at ayan nga po yung blower na in-order ko sa Shopee, which is 100 pesos. Napo-fold po siya. At ayun na nga po. Ilalagay ko yung bibig ng blower kasi hindi siya naka-attach sa blower na binili ko. Ilalagay ko, ako lang ang maglalagay, mag-experiment. Yan, kita-kita nyo naman. Oh my. Hindi po ako marunong maglagay. Yan. Ayan po. Ayan. Hindi po talaga siya. Ayan. Tadaan! Ang galing-galing! Ayan po yung takip. Okay na, okay. So, ito na. Itatry na natin siya kung sulit ba talaga. Sulit pa talaga yung pagbili natin nitong, akala ko Nova to eh. CPL pala yung brand. Yan. Takot ako. Baka kasi sumabog sa mukha ko. Ganun. Sabog na nga to. Sasabog pa. Okay. Wait lang. Baka kasi masasabugan yung mukha ko. At wala pong hokus-pokus ito kasi bagong ligo po si Ateng. At titest natin kung mabublow dry ba niya yung buhok ko. Wait.
tahong. Ang tahong. Diyan ko muna lagay. Naririnig nyo bang naririnig ko? Natatakot ako. Mainit. Mainit naman siya, best. Bakit siya naka-on? Wait. Wait lang, papatayin ko muna. Bes, naka-on na siya. Naka-on na siya. Pagsaksak ko, on na. Sinong gumamit? Ay, nakaloka to. Wait lang. Hindi siya masyadong mainit. Yung kasing init ng dryer sa parlor. Hindi siya ganun ka, medyo tuyo-tuyo na kasi yung buhok ko. Medyo pa lang. Baho, te. Parang may amoy. Parang amoy sunog, ah. Wait lang, i-update ko kayo kung ilang minutes yung pagtuyo ng buko. A few moments later. So, as you see guys, dry na yung hair ni Ateng. Salamat dito sa blower. For my last and final review sa blower na to, for me it's 4-star para sa blower na to. Tama lang sa price niya na 100 sa Shopee. At masasabi ko, nakakapag-blow dry naman siya talaga ng hair. At yun lang, yung sa una, bakit naka-on? Naka-on kasi yung switch niya pagsaksak ko. Tapos may naamoy akong parang mabahong nasusunog. At natakot akong masunog ang mukha ko. Kahit hindi maganda, dapat alagaan ang kalikasan. Charot, yung itsura mo. Kahit di ka maganda, alagaan mong itsura mo. Kung hindi ka niya inalagaan, alagaan mo ang itsura mo. So, yun lang. So, nakita nyo naman. Sulit sa budget nyo. Sulit naman. Makapag-blow dry naman siya ng buhok. And, huwag nyo lang gamitin sa parlor. Kasi, pag ginamit nyo sa parlor, baka masunog yung customer nyo. At babalik sa inyong midalang itak. Huwag ganun. So, yun lang yung review ko nito ng CPLA. Pero sa Shopee mga best, Nova yung pangalan. Ewan ko kung bakit CPLA yung dumating. Pero syempre, wala naman akong anik-anik dun. Blower lang mo. Tapos, So, thank you guys for watching. For more video, please hit the subscribe button, then the like button, and the notification bell so that na-notify kayo kung may bago akong videos. So, thank you! Here I am.